Hello guys! Welcome to my channel. Today meron na naman akong unboxing. And this time hindi to regalo kundi binili ko talaga siya sa online shopping. So tingnan natin guys kung ano ang laman niya. Ito guys na juicer. Binili ko siya sa online shopping sa Coupang dito sa Korea. Need ko talaga guys ang juicer kasi yung juicer ko sinira. Walang gustong umamin kung sino ang sumira, kaya need ko talaga guys yung early in the morning na inom ng fresh juice na out of fresh na vegetable or fruits kasi maganda sa katawan, lalo na sa akin na lagi akong yung prone kasi ng sakit. Kaya ito, kita ko sa iyo ang aking unboxing. Yung laman ng juice. Ayan. Oh. Ito guys, meron silang recipe sa kung anong klaseng juice ang gusto mong i-feed. Ayan, yung mga nila. May recipe sila about sa juice na ayan, including pineapples. Kaya I'm very excited kasi may magagamit na akong juicer ulit. Meron siyang panglinis siguro kasi brush. So, ayun ba matanggal. Ayan. Ayan. Walang kasi sa amin guys. So, ayan, wala. Tadaan! Ayan siya guys. Meron siyang saksakan. Ayan. Na Oh. May juicer na ako. May juicer. Tapos, paano kaya ito? Ito meron siyang yung pang sa juice. Ano ba to? Ang tigas. Kailangan pang dito siya ilalagay guys. Ang tigas naman ito. Ito siya guys. Ito yung pang dito sa mga juice. Yan, ganon. Tapos, paano to? Oh, ayan. Ano kaya ito? May electric fan sa loob. Ayan siya guys. May dito. Tapos, ito. Paano to? Ganun daw eh. Ganun. Paano ito? Paano? Ano ba itong unboxing natin? Basta dito lumalabas yung juice. Dito naman lalabas yung mga hindi na kailangan sa juice. So, anong gagawin natin dito is tanggalin. Guys, tatanggalin natin ito. Hindi pala natatanggal kasi tapos ayan,
natanggal na siya. Ayan guys. Natanggal na natin. So, paano kaya ito? Paano kaya ito? Ilalagay dito yung prutas or gulay na gusto mong maano. Tapos, ito naman, ano siya? Machine lang pala. Machine lang pala. So, ganito lang guys. So, ayan guys. Ito, yung ano nga. Tapos, ito, ilalagay natin yung nasa ano, on top. Ano ba ito ilagay? Oh, ayan. On top siya, guys. On top siya, mahirap kasing intindihin kasi Chinese. Ngayon, meron siyang ito, yung ipapasok mo dito sa butas yung fruits or vegetables, tapos ipangdidiin mo siya, then pupunta na siya dito sa ano, ayan. Pupunta siya dito sa loob. So, magsiseparate ngayon yung mga ano ng prutas dito ang labas yung mga ano ng prutas, yung tawag niyan, yung balat, tapos dito naman sa kabila dito ang juice naman ang lalabas. So let's try it guys. So ayan, ikakabit na natin. Ayun na siya guys. Tapos ito yung pang ano niya dito. Ayan. So, gamitin na natin guys. At ito yung ano nila, yung saksakan. Pang ano talaga Pilipinas. Pero, try natin. Well, una akong gagawing juice muna is apple and a cucumber. Actually, gusto ko may carrots pa siya. Pero ngayon for sample lang muna itong apple and cucumber. At masarap siguro to. I need kasi guys, kailangan talaga natin yung fresh juice na talagang fresh from the fruits or sa ano niya kasi o di kaya yung gulay. Kasi yung benefits talaga is hindi kagaya yung nabibili natin sa mga supermarket na mayroon na silang mga nilalagay na mga gamot, pang preservatives. Pero ito is talagang very good for the health guys. Kaya subukan nyo. I recommend. So, mag-juice na tayo. So, ayan siya mga friendship. Dito sa area na to lalabas yung juice. At dito naman sa area na to lalabas yung mga skin. At dito natin ilalagay yung fruits. Ayan, ilagay na natin yung fruits sa loob ng yung hole na yan. Yung hole. Ayan, hindi kasya yung isa. Ayan. Ano na natin. Tapos, so ayan guys, ilalagay natin yung fruits sa loob ng hole. At saka, i-on natin sa likod. Ito yung ano niya, yung button. Ayan. I-on natin itong button na to. Tapos lalabas na yung juice. At saka yung dito yung balat. Ayan, lumalabas na yung balat. Ito. Lalabas dito yung juice. Nag-ano siya doon. Medyo matigas siguro yung juice. Kaya patak lang. Matigas yata yung apples. Kaya hindi siya mabagal ang labas ng juice.
Pero, anyway, ayan, inaanohan natin, tinutulungan para makapasok. Eh, yung yung cucumber medyo malambot, kaya tingnan nyo yung mabilis lumabas yung mga niya balat. Yung may pagkamatigas din ang ulo ng ng apples, kaya yun, mabagal. So, tingnan nyo guys, ang bilis ng ayan, yung balat napupulo. At ito yung juice naman na mabilis na rin. Ayan. Tapos na rin yung niya. Ang daming balat doon. Tsaka ito yung juice niya. Ayan. Ayan na guys, ito na yung juice natin. At natin. Ayan. Wow, this is very fresh juice guys. And this is good for health. Yung hindi pa kayo kumakain, masarap ito guys na inumin. Ang sarap pala ng combination ng green apples at saka yung cucumber. Susubukan nyo guys. At this is my unboxing na talagang I'm very happy. May magagamit na ako. Thank you for watching guys. I love you. Mura lang pala itong juicer na nabili ko.